what's up mga higan? Good morning. Bagong lahat, shout out ko muna si Sir CM Muridet, Team Pasuot, Rebap Moto, saka ang Charity Riders for One Luzon. So, atin tayo ngayon sa may Joint Community Service ng North Luzon Executive Eagles Club, San Fabian Eagles Club, Bangusan Group, tapos PNP, Philippine Coast Guard, ARISCOM, at ng Charity Riders for One Luzon or CR1L. So, samahan nyo kami mga higan. Mamimigay tayo ng mga food packs, magtatanim ng mangrove. So, hintayon!
So, ayun mga igan, sana nagustuhan nyo ating video at yung pinunta nating lugar. At gusto ko na tatapusin ang ating video. Ride safe and God bless sa ating lahat.